Hi guys! For today's video, magre-review po tayo ng mga nabili ko sa Shopee. Ang una po natin i-review, ito nga po yung binili kong kitchen needs o knife. Knives. Complete knives na lang po. Sa bali po, ito po ay meron po akong price nito. Wait lang, kukunin ko po. 600 pesos po siya. 600 pesos po ang bili ko dito. Ito lang ako para makita. 600 pesos po ang bili ko sa kanya. Yun pong mga benefits na nakuha ko sa kanya, sobrang okay po. Hindi nagbabago hindi nagpe-fade yung pagka-stainless niya. Maganda siyang gamitin. Sulit na sulit ang perang binayad nyo sa alagang 600 pesos. Napakamura pa niya. Kasi nga, nakabili na ako sa SM ng ganitong stainless na kutsilyo. Ang isang piraso, ang pinakamababa is 299. Meron branded, may pangalan naman. May pangalan naman po yun. Okay lang naman po kahit walang hindi branded. Basta, ang mahalaga pag ginamit mo, na-satisfied ka, which is ito nga yung hinahanap natin na sobrang okay siya at napakamura niya. Bali po 1, 2, 3, 4 meron po siyang kasamang gunting, yun nga po gunting nakatago at tinago ni Mr. Sa kanya na daw po yun kasi nga baka lang daw mawala. Kasi ang gunting dito, nakailang gunting na po kami, nawawala lahat. Kaya ang ginawa niya, tinago niya. Ito po yung pinakapangasa niya. Meron siyang lalagyan. Ito naman yung medyo hindi ako komportable. Hindi ko komportable. Kaya relax muna ako. Chloe, kuha mo naman tubig si Mami. Dali na. Ito po yung kutsilyo niya. Ginagamit po ito sa paghihiwa ng baboy at manok. Kapag nagmamadali tayo, lagay mo dito. Halimbawa, ayun ko yun yung alkaline. Tapon mo yan, alam mo na. Yung natapon mo. Ginagamit po natin siya sa paghihiwa ng manok at baboy. Para pag halimbawa, nagmamadali kayo at gusto nyo at hindi nyo na wala na kayong time magpahiwa, confident po kayo kasi nga may gagamitin kayo. Meron kayong gagamitin. Ito nga po yung pag bumili kayo, ito nga po, meron na kayong ganito. Medyo mabigat siya para pag iniwan natin, meron siyang puwersa. Pak! Pak! Tapos dito na, pag pumurol siya, asahin natin ganyan. Ako nung una po, hindi ako marunong maghasa. Pero kapag mahilig kang magluto, pag-aaralan mo na at yan. Pinag-aralan ko rin po ang paghahasa. Marunong din ba akong magpaganyan-ganyan. At ito pa po yung isa niya. Ito po medyo malapad din siya, pero manipis lang. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng kutsilyo nito. Ito. Kasi ito yung ginagamit ko sa paghihiwa ng bawang sibuyas. Kahit anong inihiwa kong ingredients, ito yung ginagamit ko kasi magaan lang siya at napakasarap niyang gamitin. At hindi nagbabago yung talim niya. Sobrang po ako na-satisfied dito. Kaya po kung meron din kayong pambili, sobrang na pong mura ito. Pwede po kayong bumili po kayo nito. Sobrang okay po siya. Ito po yung isa. Ito yung usually na ginagamit. Ito yung ganito kalaking kutsilyo. Nabubulod na po ako kasi dahil mo na sinabi. Pagmula po sa tindahan, nawa sa mga customer. Tapos sa bahay ganun din, no? Nawa din ako ng nawa. Ayan, katulad ito. Nagsasalita ako. Anong oras din nagsasalita pa ako? Buhay vlogger. Yan, ito yung ginagamit ko usually ito yung ginagamit ko rin siya pag halimbawa,
Ito na nakaayos na, nakalinis na, nakatago na ko. Yun na lang, maliit, yun na lang. Pero pag din talagang nasa bahay ako at hindi ako nagmamadali or ano, talaga yung gagamitin ko. Sa pagbablog ko, ito rin yung ginagamit ko. Kasi nagagandaan ko ako. Masaya pong gamitin to. So, bali, ito po ay 600 pesos po siya. 600 pesos na po lahat yan. Sale po yan. Hindi po ako bumibili ng hindi sale. Kasi sayang po kasi. Sayang po kasi yung pera, di ba? Sayang yung masasave natin. Kasi sa 600 pesos may kasama pang shipping fee yun. So parang hindi lang siya 600, siguro mga alam eh, basta 600 muna lang po ang alam ko, nakalimutan ko na po yung shipping fee. Pero pag ganito namang binili ko po siya nung halimbawa 4455, mga ganun, kung anong date ng month, halimbawa 33 ganun, minsan yung iba free shipping. Kaya po ang masasabi ko dito, ang score ko po sa 100% is 99.9. Sobra po ako na-satisfied sa kanya. Next naman, Chloe, pakiabot ako din. Ayun no, yung ano ko, yung favorite ko. All-time favorite. Yan, ito po. Yan naman ang sunod. Next naman po, ito pong, ang tawag po dito ay kitchen needs na rin kasi ginagamit natin sa kitchen. Ang presyo po nito is 488. Pero kung talagang may oras kayo, pwede pa kayo mag-anap sa ibang shop, sa Shopee. Meron pang mas mura dito. Meron pang mga 450, 448. Siguro po meron pang ganun. Pero yung nakalagay po kasi dun sa add to cart namin, makikita mo naman yung mga pinamili mo. Nabili namin siya masan na ba to? Ng 488. Nakalagay po. Yun po yung bili namin. Kaya yun ang sinabi ko sa inyo. Pero mayroon pa, pag masipag pa kayo naganap, medyo nabubulo na po. Kasi saan kanina po, ako ang dami ko sinasabi. Pasensya na po. Yun po, bali 12 pieces po siya. 488. Kompleto na siya. Meron siyang sensi, meron siyang pang spaghetti, meron siyang pang soup, meron siyang scraper, may spatula siya, scraper, spatula, at saka ano to? Whisk. Ito, whisk na pang-bake. Ito rin ginagamit sa pang-bake. Pag nilalagyan mo ng oil yung mga container. Tapos yung meron din siyang pang-soup na po yan. Tsaka meron siyang tongs. Tsaka yung lalagyan. So, bali, all in all po is 12 pieces plus the lalagyan. Ang score ko po dito is, yun din, 100%. Kasi to sobra talaga akong satisfied dito. Gusto ko talaga to. Actually nga po, meron pa akong gustong kulay dito. Yung baby pink na kulay. Nandun na po sa add to cart ko yun. Bali, hinihintay ko po yung 5.5. Saka ko po siya i-check out. Tapos yan. Ito-compare ko na siya para maka-save daw po ako, sabi ng anak ko. Chloe, para maka-save daw po ako, sabi ng anak ko. Yung anak ko naman po yun, kahit na single pa lang yun at nag-aaral pa lang, medyo naman, practical din naman. Yan. Next naman, Chloe. Chloe, dali, iba naman, bigyan mo ng iba. Balik mo na itong mga to para hindi nakakalat. Balik mo. Ito pa, balik mo na elbows. Yun. Yung sangkalan ko doon, yung sangkalan. Dito, yung stainless. Chararan! Chararan! Yan po. Ito pong isang to. Babago ko lang in order. At saka yung sa taas, Chloe, yung lalagyan ko ng tubig naman, yung sa taas, yung gold. Yung gold.
Kinuha na po natin ito. Para daw hindi siya papagod. Okay na, Chloe. Ako na lang mamaya. Sige na. Mag-ano ka na doon. Ito naman po guys. Nakikita niyo po ba guys? Ito po guys, stainless po siya. Sobrang bigat na. Pero ang advice ko lang po sa inyo unang-una, dahan-dahan po yung pag nalaglag sa paa niyo, turong-turong ang po niyo. Kasi sobrang yung bigat talaga. Ilang kilos kaya. Wala po akong timbangan. Sobrang talaga pong pag nalaglag sa paa niyo talaga, gagawin na kayo. Yan, di pasipul-sipul kayo sa sakyan. Pabilitas ng camera. Yan. So, ang ano ko po dito, ang review ko sa stainless na chopping board na to, okay, ano po, yung pag, halimbawa, nag-iwa ako ng kutsilyo, tok, maingay. tok, maingay po siya. Tapos, nangingilo ako. Yun lang po yung mga ano ko, yung mga parang distracted ko sa kanya. Tas po ano, tas ang ano pa, ang nagustuhan ko naman, ano siya, easy to use. Hindi siya masyado nag-a-absorb ng mga dumi, mga katas ng mga iniliwa. Kasi nga, tingnan mo naman, stainless. Tsaka hindi siya tigilan ng bakterya. Yun, hindi po tumitigil ang bakterya sa stainless sa aking pag-aalam according to my source. Huwag ko po kung tama ako. Tapos po, ano, parang eleganteng gamitin, lalo na kapag stainless din ang kutsilyo. So, bibigyan ko siya ng score na 85% sa 100%. 85%. Yan. Tatabi muna natin dito. Next naman, charan! Ako po kasi ay coffee lover. Cute! Kaya po nagkaroon ako ng acid, naging acidic ako sa kakakape. At may nervous ako. Nagkaroon ako ng nervous sa kakakape. So, bali ngayon, ang pagkakape ko na lang once or twice a day. Bali ang review ko dito ay, babago lang po ito. Nasa vlog ko na to, na review ko na. Pero, nung ni-review ko siya, bagong dati, kaya wala pa akong feedback na sabi sa inyo kasi nga bagong dati pa. Nung nilagyan ko siya ng, ito siya. Ang dami ng laman niya is 500 ml. Tapos meron siyang ubong sa tela. Nung nilagyan ko siya ng mainit na tubig, ay, hindi naman totally lumamig. Pero hindi naman siya sobrang init pa after 1 hour. Mainit pa rin ang tubig. Yun po, yung napansin ko, hindi po talaga siya yung sobrang talagang lalamig yung kape mo. Hindi, mainit pa ang kape mo, pero hindi na siya gahanong hindi na siya mainit na mainit ako kasi hindi po ako magkakape kung hindi mainit. Kaya po ako nagkakape kasi gusto kong mainitan ng sikmura ko. Gusto ko talaga mainit na mainit. Ayaw ko po nang hindi mainit. Kapag hindi mainit, huwag na ako magkape. Yun po yung review ko sa kanya. Tapos po, okay naman po siya. Para sa akin, napaka-elegante naman niyang gamitin. Gusto ko naman siya. Siguro mga nasa 80%. Kasi kaya po 80%, hindi yan talaga yung nilagay mo yung kape na sobrang init ng kape. Tapos ang gusto ko kasi, after siguro ilang hours pa, or kahit 1 hour lang, ganun pa rin kainit. Yun po yung para sa akin na sobrang satisfied ko. Yan. Pero okay na rin, para din siyang 10. Ganun po. Ito po ay 80%. Tapos naman po ito, container. Ito po yung mga nakikita natin sa Shopee din. Ito po ay 6 na paraso, nandun po ang iba. So, bala ito po ay 1,800 ml. Ito naman po ay 1,000 ml. ml nga po siya, no? O, ml nga yun. Kasi ito sa 1 liter.
So, bali po ang review ko dito, napakaganda niya rin. Yung pagka-plastic niya, hindi low class. Hindi amoy yung, kasi diba minsan yung plastic amoy, kapag alam mo ng quality ng plastic, iba ang amoy. Parang amoy rubber, parang hindi maganda amoy. Parang amoy rugby, amoy sunog na rugby. Pero po siya, wala po, maganda po. Yan o, ang ganda niya. Sobrang po okay, pati yung plastic niya. Talagang napaka-elegante ng plastic niya. Para sa akin, okay siya. Siguro mabibigyan ko to ng mga 95% sa 100%. Sa pagka-satisfied ko. Hindi rin po siya pinapasukan ng langgam kasi nga, maganda po yung lock niya, napaka-higpit po ng pagka-lock niya. At the same time, yung tabi niya may rubber. May rubber yun sa tabi. Yung rubber sa tabi. Yun nga lang po, hindi natatanggal ang rubber. Pero siguro kung tatanggalin mo to, halimbawa pinasukan ng dumi, hindi naman kasi siya lagi magdudumi dahil hindi ko naman siya, ganyan lang naman siya Kasi pag halimbawa pinasahan mo siya, ang tendency kasi ng mga to, papasukan na siya yan ng mga bacteria sa tabi. Kasi po ba diba ang basa, ang bacteria lagi nasa basang parte. Kaya hanggang maaari, iwasan po natin basain ng mga ganito. Yung may mga ganyan, mga rubber, yung may mga singit na ganyan. Tsaka maganda rin po yung dito niya. Saktong-sakto lang po yung quick nito, kasyang-kasya dito. Parang talagang ginawa talaga sila na patok-patok. Tapos po, pwede naman kayong magpa-print ng label, ilagay nyo dito. Halimbawa, ito naman kanyang, siguro hindi ko pa siya nauugasan. Itong print niya dito, halimbawa yung mga sukat niya, hindi pa naman natatanggal. Dahil siguro hindi ko pa siya nauugasan, iniiwasan ko nga po siya hugasan. Kasi kung mga dry ingredients, at the same time, halimbawa arena din ang papalit, huwag mo hugasan. Kaya punasan mo na lang ng malinis na basahan para iwasan mo magkaroon. Kasi pag ganun nilugasan natin, mabubuga yan sa label, magkakaroon ng bacteria. Yan po, simangot. Yan po. Yan po yung, ang score ko po dito, yun nga po. Mga 95 siguro. Maganda kasi siya. Satisfied po ako. Yan. Next, slow wait. Ano sunod? Wait lang. Kukunin po yung sunod. As if slow wait po. Umilata na sa sahig. Next naman guys, itong mga lalagyan natin ng mga sauce, yan, wala siyang laman. Tapos ito po, cooking wine. Cooking wine talaga yung nandiyan sa loob. Ito walang laman yung sauce ko. Andun po kasi hindi pa nahihigipan. Tapos ito naman, ito yung mga lalagyan ng mga condiments. Like, ito katulad na ito, meron nakalagay dito. Ano po, chili flakes. Chili flakes ng tawag dito eh. Masarap to sa carbonara. Masarap talaga. Tapos, yun po, lalagyan ng paminta, bitchin. Yun po. Okay naman to. Ang ganda niya po tingnan, okay naman. Kumpara sa mga nabibili ko dati na mga mga tawag doon, mga plastic yan kasi bote. Ang ganda kasi sa mga container kasi ang pinakamagandang container yung bote or yung plastic na maganda ang quality. Mayroon pa rin po kasing ganito sa Shopee na black dito kasi iba po yung pagka-bagay niya, pagka-plastic niya na parang babasagin na plastic. Yun maganda rin po yun. Ito po, okay din po siya. Ang nabili ko po sa Shopee yan ng 299. Mura na po, diba? Kasi stainless naman yan eh. Yan. So, pag nilagyan mo siya ng toyo, nagkaka-stain siya. Pero pag nilinis mo naman sa Scotch Brite, yung medyo matalim na bagay, nawawala naman. Lalo kung may kintab yung kanyang pagka-stainless. So, pala sa 100%, mga 75% po. Dito,
Ito naman po maganda rin. Ang problema lang dito, nagkakaroon siya ng kalawa. Kasi nung isang araw, kung hindi ko napansin, minsan kasi pag day off ko, nag-general cleaning ako sa loob ng bahay. Lahat ng lalo na yung kusina, yun ang aking favorite na linisin. Nakita ko po dito, marami po siyang stain dito. Ang ginawa ko po, in-steel wool ko siya natanggal. Natanggal naman siya. Pero, ang dali niyang mag-absorb ng dumi. Yun lang yung napansin ko sa kanya. So, i-score ko. Ito kung ito yung 75%, ito po 70% lang. At saka ngayon, markdown po ito. Dati nabili ko lang ito ng 99. Nabili ko ito ng 99 ng isa. 99. Yun po, sobrang natong mura. Pero hindi ko po alam kung maliliit yun ha. Kasi ito malalaki po ito eh. Malalaki. Kapigante rin, maganda rin po ito. Maganda. 99. Yan po lahat, satisfied ako. Pero sinasabi ko lang yung super satisfied ako at yung satisfied lang at saka super satisfied. Diba may mga ganun tayong gamit na pag ginagamit natin, tuwang-tuwa tayo. Makikita mo talaga na ito ang sarap gamitin, di ba? Yan po. Next naman po. So tapos na po yan. Next naman po ang i-review natin. Wait lang. Pulo ko lang po. So guys, I'm back. So guys, ano naman po po tayo sa measuring cup at saka sa measuring spoon. Ito po gift po ito sa akin ng anak ko. Nagagandaan din po ako dito kasi napaka-elegante ng itsura. Para kasi po ako yung type ko kasi yung simple but elegant. Yun po yung type ko yung mga ganyan. Yung simple lang, pero kung titingnan mo, elegante naman siya tingnan. Parang ito po yung nagustuhan ko. Sabi ko po sa anak ko, gusto ko to. Kaso lang, madami po akong gusto. Kaya, ang ginawa nung anak ko nung birthday po, sinabi ko sa kanyang kapatid na panganay ko, ito po yung niregalo sa akin. Maganda rin po ito, elegante. Ako lang po yung nagka-problema dito. Siguro po hindi ako ang may problema, napansin ko pala. Kasi ang hindi lang po maganda rito, nagkakaroon po siya ng pekas or siguro nag-fade yung pinaka rose gold niya, yung pinaka-plating. Kasi naka-ano lang to eh, nakatubog lang, naka-plating lang sa rose gold to eh. Yan, ito po yung nangyari. O, tingnan nyo, di ba? Yan, di ba? Hindi ko napansin nyo po ba yan? Nagkakaroon po siya ng petas. Nag-fade po siya. Natanggal yung pagka-plating niya. Lahat po ito po nag-i-start na rin po. Yun po yung hindi maganda sa kanya. So, ito siguro sa 100%, siguro mga 50% lang po. Kasi nagbabakbak po siya. Yan. Mamaya po ako malungkot. Pero, ginagamit ko naman po siya. Inuugasan ko lang siya na maayos. Then, patutuyuin ko siya bago ko siya gamitin. Unlike po, ito po yung dati ko. Mura lang ang dito. Ito po hindi ko alam ha. Kasi pwede naman din yung isa sa Shopee ko. Dahil ito naman po ay nandoon. Makikita mo, mag-search lang po na makikita nyo. Ito naman, hindi ko yung... Ito kasi yung dati ko eh. Ito po yung dati kong measuring cup, measuring spoon. Pero kung akong tatanungin ko po, mas nagagandaan ako dito kumpara sa kanya dito. Kasi ito parang ingatan natin ko to kasi ang ganda-ganda. Meron naman pong na-order ng ganito siya, pero stainless po. Sa ngayon po, balak umorder ng stainless na ganito. Kasi po, maganda naman po siya. Ang problema nga lang, yun lang, nababakbak po yung pagka-rose gold niya. Kaya yun po yung yun lang po yung distraction ko. Pero tingnan niyo po siya. Ang ganda ng kulay. Hindi ko po alam ang price ito. Ito mura lang po. Bili ko lang po ito 150. Diyan lang po sa malapit sa amin dito. So guys, next naman po, ito papakita ko sa inyo ha.
Look, yun yung nakikita niyo po, stainless. Stainless po talaga yan. Pero, alam niyo po ba, parang ang layo po ng diferensya ng steel. Ito po yung nakikita niyo ng tatak nito, kaysa bila. Makikita niyo po ito. Kaysa bila, makikita niyo yan sa Shopee. Yung tatak na yan. Tanong nyo, ito po ay nakalagay sa isang kahon na maraming kasama. Nakalagay yun. Kaysa bila. Yan. Tanong po ba? Nakikita nyo yan, ha? Tandaan nyo yan. Yan. Yan po ang itsura niya kayo tingnan. Tinatanggal ko na nga po ito sa steel wool para puro ganito lang siya. Nababakak po ang pagka-teflon niya, nababakbak po. Pag tinanggal niyo po ito, okay na po. Ito okay na. Kahit natanggal yung teflon niya, okay naman po yung hindi po yung katulad ng, pag alam niyo naman po talaga sobrang low quality ng mga ganito, iba po ang amoy. Kaya po ito okay naman po basta tinanggal, gusto ko na po matanggal ito, hindi ito niya sa sakit. Para puro na siya ganito. Ito po hindi ko po ito binili, ha. Ito po galing sa ating mother day. Binigay niya po ito sa akin kasi nung nagbablog ako, sabi ko, akin yung kawali. Para dito wali at maganda. Pero hindi ko po, nung bigay niya po sa akin ito, bakbak na po ito. Wala na po ito. Ang ginawa ko po, tinuloy ko na yan. Tapos ito po sa tabi, inuunti-unti na para puro maganda na siyang gano'n. Yan po yung comment ko sa kanya. Meron naman siyang induction. Induction ba ito? Yan po yung maganda. Kailangan pag bibili tayo ng kawali, may induction para maganda. Yan po, makikita. Kaya ko po ito i-review sa inyo kasi ang dami po nito sa Shopee. Kaysa bila. Makikita niyo po ito sa Shopee. Yun po yung comment ko, ha. Maganda naman po, pero nababakbak po yung teflon. Pag natanggal naman yung teflon, maganda pa rin naman. Yan. Stainless to. Stainless. Tapos meron siyang induction sa likod. Ganda, oh. Saralan, my favorite. Yan po na sa likod. Hindi ba makita likod na rin? Meron po itong induction. Okay, pero kung ito po yung in-steel wool nyo, matatanggal na. Ako po, siguro pag day off ko, naglilinis ako ng mga kasirola ko, pinapuputi ko yan. Ito lang po ang papuputiin natin dyan. Meron po tayo. Tapos ito po, yung sa side, wag natin pong i-steel wool yan, ha. Tapos ito po, yan. Ito po ay adobe, gawa sa bato. Na ito po ay hindi po nababakbak. At the same time, JMN po ang product niya. Sa SM po ito binili, super duper ganda niya po. Maganda rin po ang price nito, pero worth it naman. Hindi ko po alam kung magkano ang price ito, nakalimutan ko na po. Regalo po ito ng birthday ko, December. Kasi nung nag-vlog na po ako, ang mga nakahiligan ko na po yung mga kitchen needs. Lahat po ng ginagamit sa kitchen na yun na po yung mga nagustuhan ko. Ito po ay hindi mababakbak kasi nga po gawa sa bato, talaga namang makikita mo, magagasgasan. Kapag magkakaroon siya ng gas-gas, pero hindi mababakbak kasi hindi naman ito teflon gawa sa bato. Meron din po ako kaserola nito. Regalo po ito ng anak ko, regalo naman yung kaserola ng asawa ko. Kasi nga, alam niyo, gusto ko. Pati yung asawa ko, kasi po, at saka ito po ay 4 layers. Sinapon ko na yata yung mga lalagyan ko. 4 layers, maganda daw po talaga pag bibili tayo ng mga ganito, medyo mahal na. Dapat talaga po 4 layers para po talaga masatisfied tayo. Magandang quality daw pa niya. Ito po 4 layers. Basta po, ito po ay JML. Sa SM po, yung mga nakikita nyo doon mga appliances, nakikita nyo ito po yung mahilig mag-demo na pasimusin. Saka yung Get Mark 2. Yan, ito po ay napakaganda. Ang price po nito ay hindi ko po alam kung may dalawang basta ito yung para sa
Sa SM ko po binili, sa JMN. Pag ganito po yung mag-i-invest kayo ng ganitong kawali, huwag po kayo magsisisi, huwag po kayo magdalawang isip, mag-invest kayo. Kasi tayo po ang magbe-benefits nito eh. Kasi pag nagluluto tayo pala, hindi lahat pala dapat pala, hindi lahat ng lutuan maganda. Safe po sa atin. So, yan. Ito po, maganda po talaga siya. Promise. Yan. Next naman po, ito po ang ipapakita ko sa inyo na, next naman po ipapakita ko sa inyo na small but powerful. Lang po papakita ko sa inyo ha. Wait lang po. Yan. Next naman po guys, ito po yung sinasabi sa inyo, small but powerful or strong, malakas. Ito po yung pinaka-play-do. Pagkatapos nyo gamitin, ilagay nyo sa rep, tatalim daw po lalo. Ginagawa ko naman po yun, magmula nung binili ko, okay naman. Hindi naman siya nangangalawa. Ganda po. Yan po. Binili ko po ito ng, iba ko, $4.99 yata. Ito, $4.99 po, tapos may libre po siyang peeler. Kasi ito siya. Alam niyo po ba, ang dami ko nang pinaggamitan ito. Sobra po ako satisfied talaga dito. Kahit manual lang po yan, hindi na lang yung sa kamay. Ang dami ko na po nagawa dito. Ang dami ko na po, napakinabangan ko na po ito ng gusto sa murang presyo niya. Kahit manual lang siya kasi makokontrol natin yung kung anong gusto natin. Kasi pag electric, pag heat, diretso yun, di ba? Hindi mo makokontrol kasi nga electric. Pero ito, kasi since manual, pag inila mo siya, pwede mo makontrolin. 3 gaila lang para hindi masyadong durog na durog. Or kung gusto mong durog, madaming ila. Sobra po ako satisfied dito. Kaya okay rin po ito kung bibili kayo ng ganito. Ang tatak po nito ay Edmart. Edmart. Ito yan. Sobra po ako nasatisfied dito. Kaya kung kayo ay may pambili, bumili kayo nito at malaking tulong sa inyo. Lalo na sa paghihiwa ng bagong sibuyas, kamatis. Yan po, yan. Sa pag-juice din siguro ng mga apple, orange, pwede rin siya. Kaso lang hindi siya pwedeng lagyan ng, halimbawa, mag-iiwa ka, kailangan pa unti-unti. Wag po yung sabay-sabay kasi mahirapan siyang umilito. Kailangan konti-konti po. Pag naiwa na yung halimbawa, maglalagay kayo ng konti lang, so, basta naman pag naiwa na, saka nyo isunod yung iba. Ganun lang po, ayaw niya po ng binibigla. Ang gusto niya po, hinay-hinay lang. Hinay, Chloe, may age yung hinay-hinay lang. Yun. Meron ba akong age? Hinay-hinay lang po. So, ano kaya oras na? May 1 oras na kaya ako na nangangawa dito. Post mga bunsoy. Wait lang. Wag na pala. Wala pa sa oras na. Ay, wala pa. 23 minutes. Ha? One more? Oh, grabe naman. Ay, oo nga, no? Hindi ko makikita ko eh. Ayun pala, nalimutan. Putan mo eh. Bigat. Yan guys, ito po yung mga ginagamit natin sa nagtalikabok. Ito po yung mga ginagamit ko pag nagbabilag ako. Ito po yung mga pang-plating ko para presentable kapag halimbawa pinicturan ko, lalagay ko po dito. Iba't ibang klase po ito. Alikabok na yan. Bawa sa mga dessert. Yan. Dessert. Sa mga kapal po siya. Hindi po siya manipis. Kasi ito po, ito yan. Para sa mga soup. Ito po yung ginagamit ng mga Chinese. Makakapal po ito. Makakapal siya. Mabigat. Para po siyang babasagin na plastic. Sige. Sorry yan namin. Kung naintay matulog. Para pong babasagin na plastic po siya. Ang plating ko po siya. Binili ko rin po yan. Puti at saka
Itim po. Yan po yung ito po yung mga ganyan. Para po sa plating niya. Ito nakakatuwa po ito mga to. Pinupunasan ko. Ayan. Ang ganda po niya. Mas meron din po tayong puti. Ginagamit ko po sa pang-plating. Sa picture, ito pa po yung pang-dami. Para sa soup po yan. Para po siyang upuan na mas malaki dito, tapos ito pa yung po sa dito. Yan. White pa, lalo na yung white. Maganda rin yung white. Tsaka matte po siya, hindi siya glossy. Matte po yung pagkaan, ang ganda-ganda. Binili ko rin po yan. Dito ko lang po binili. So, Chloe, balik mo na to. Ayusin mo baka mabasa. Kasama namin. Yun naman, next naman yung mga platito kung magaganda. Buhatin mo yan, tanggalin mo yung mga nandyan. Tsaka ang dami ko pang mga platito para sa mga ingredients. Ouch! Yan. Pinakita ko na lahat. Next naman po, ito rin po pang plating. Sunod naman po yung CR namin. Ang plating po namin, yun po yung mga puti. Ang kakapal po yun. Kakapal. Ang plating po yan. Ang ganda po sa tingnan. Ang presentable tingnan. Ayoko po ng may kulay na plato. Pero parang napapansin po ngayon, yun yung mga nauuso ngayon. Yung mga kulay. Yun po ba yun? Kakapal po. Parang po siyang perlas, yung kanyang pinaka-texture. Parang babasagin na. Ang ganda eh. Kapal eh. Ito lang po may kulay po. Pero simple din lang siya. Kapal po ng kulay niya. Pare-pareho ng kulay niya sa akin. Tapos may mga white lang. Kasi na po siya. Mga white po. Kasi pa rin po. Ayan. Pang-plating niya. Pang-plating nilit ko po sa lagay. Marami po akong ganito nakatago dito. So guys, yan po, ang dami ko na po natakita sa inyo. Next naman po, ang ipapakita ko sa inyo yung ano pa ba ang i-review ko sa inyo. Dad, yun naman liit. Na ano? Klaro. Wag na. Yun, yung madaming yun. Yan po pang plating talaga na. Mag-plate tayo ng food. Agad ng tingnan. Tapos po yan yung mga ganito. Naglalagay tayo ng mga soup. Para po siyang babasagin na sobrang kapal. Ang ganda. Asking white lang talaga. Ganda po tingnan ng white. Ayan po siya. Grabe. Pare-pareho lang siya. Tapos ito po yung, yan po. Ito meron din pong ganito pa rin. Magkaiba po kasi sila. Tapos may design ng contour. Simple lang naman ang design niya. Mas malalim po ito kumpara dito. Tapos po yan yung mga ganito, yung mga binibili ko dati. Tapos may mga sunod-sunod lalaki, may maliit, malaki. Ito po yung ganito, yan, madami po ito ganyan. Nagamit ko talaga sa pang-plate. Tapos meron pa po akong ganitong babasagin. Babasagin po siya. Ang cute. 39 isang piraso. Ito po babasagin ko.
ginagamit ko sa pang-plating niya. Meron pa po akong mas maliit dyan. Ito ang sobrang sweet. Kumpara dito, ito. Kasi malaki ng konti kumpara dito. Ito yung cute po niya. Ang cute na cute po ako. Meron pa rin po akong ganitong klaseng white. Yung pastel naman. Yung iba po nandun. Sa iwan-iwala naman. Yung pastel. Ito yung mga ginagamit ko sa pamilya na medyo nakahiligan na po ngayon. Pag ano po ako. Dati po kasi nung nagbablog ako, meron ako doon. Kulin mo nga yung ano. Ano pala lang. Meron po ako doon sa plato. Yung plato na may kulay-pula. Yung lagi yung gamit ko. Sabi ng anak ko sa akin, ano ba yung mami? Sabi mo ka naman palitan mo yung pang-plating mo po. Sabi niya po sa akin. Kasi kapag nanonood ako ng YouTube, tuwang-tuwa ko sa magagandang nakikita ko makagamit na ginagamit ng mga YouTuber. Mostly po yung nakikita ko doon yung mga marami ng viewers, marami ng subscriber. Yun po yung mostly na nakikita ko ganun. At saka po, ang napapansin ko po sa pag-YouTube, kailangan maganda yung quality ng camera mo, yung pag nag-YouTube ka, bawal yung dapat every minute, kada ano ng camera, may ginagawa ka, yung hindi na iilip yung tao na nakatunga nga, hinihintay mo yung sunod na gagawin mo. Basta sunod-sunod po, yung pinapapansin ko, nakapansin ko sa pagbablog na napapansin ko kung nanonood ako ng video ko. Bawa, yung niluluto ko yung mani, ang tagal ko lutuin yung mani. Yun po, kailangan lutuin mo lang si mani, o din naluto mo na si mani. Tapos po, yung sunod naman, kailangan, understood na naluto mo na si mani. Yung susunod naman, kung gagawin mo sa mani, yung naman pagkatas ng ginawa mo, yung sunod-sunod na, yung sa, yan, okay na. Ganun po dapat yung napapansin ko. Ganun dapat pala sa isang taon ko na pag-YouTube. Mag-iisang taon na po kasi ako eh. Nung muna po kasi talagang ayaw ko talaga mag-vlog. Matagal na po ako sabihin ng anak ko na mami mag-vlog ko, magaling ka naman mag-vlog. Sige naman. Sabi ko, ala, kung tinatigilan mo kasi lawak mo, ayaw ko. Hanggang sa di ba nag-totally lockdown tayo ng ano bang buwan mo? February, March ba yun? February, parang February at saka March na nudo ako ng luto noon kasi nga hindi tayo lumalabas, nandito kami lahat, kompleto kami. Tapos po yung after na totally lockdown kasi kanilipat lang namin ng bahay. Wala pa kami na internet. Kasi wala kami ng internet po noon. Kaya siguro hindi ko na rin naanuan yun na hindi na naasikaso yung gano'n. Pag-vlog na gano'n. Pero kung time na yun, doon po ako nag-vlog. Gusto ko baka po ang ano ko na ngayon, ang video ko na ilang daan na. Nasa 300 sa araw. Mag-umaga, tanghali, unang nagluluto ako. Kung lahat pinipinilag ko na po, di ba? 3 times a day yun. Sa loob ng 2 taon, di ba? Di ba? Ano na yun, di kung 3 times a day. Sa ano, di ba? Ano lang po yun? 30 times 2, di ba? 30 times. Oo, kasi sa isang buwan, tatlong beses, ganun po yun, di ba? Parang ang dami ko na po siguro video. At saka nung una po ako nag-video, vlog, hindi pa po ako wala lang, mag-upload na ako. Kung may panonood o wala, okay lang sa akin. Kasi po yung napapansin ko, parang kahit nasa tindahan ako, pag-uwi ako, pagod ako, mag-iisip pa, parang napapansin ko, nag-i-enjoy ko. Tapos sabi ng asawa ko sa akin, alam mo, lang sa totoo lang, hindi mo naman intention ka magano ka, natutuwa sa mag-vlog ka, yung parang napapansin ko sa'yo, natutuwa ka lang sa ginagawa ko, parang ang nag-i-enjoy. Yung sinabi niya sa akin, which is totoo naman nung una, pero nung
malapit na po akong mag-1 year at syempre, ang dami ko na din pinagdaanan, ang dami ko na pong napagod na rin ako. Actually, syempre, nagmumunan na rin ako yung mga, kasi minsan, syempre, hindi naman pwedeng i-vlog lang natin yung basta-basta lang. Kailangan yung i-vlog natin yung tao satisfy sa niluluto natin. O magaya nga yun, masarap pala yun, di ba? Ganun po. Yun po, ito pong mag-1 year na ako. Parang sabi ko, sayang naman ang sayang naman sayang naman ang paghihirap ko. Dapat siguro, seryosoin ko na kung may mga tutulong sa akin. Mag-aano pa ako ng tutulong sa akin para naman, bago mag-isang taon, na-monetize ako. Di ba po, yung mga i-upload ko na, halimbawa, may na. E di yung mga i-upload ko na po, di ano na po siya, kumbaga may bayad na. O, diba po? Kaya, pinag-click ko sana mag-monetize ako. Hindi po kasi 1 year na ako. Kaya tulungan niyo po ako. Sana po mag-like kayo, mag-comment. Ba't po na 1 million na si Mami, kapag-giveaway po kami. Ayun. Naka 1 million? Kahit isang daan po. Yan po yung mga anak ko. Alam po ng mga anak ko yung mga pinagdaanan ko. Minsan na po nakakatawa po ako sa mga bata. Minsan halimbawa mag-uwi po ako, magluluto ako. Wala po akong balak na i-vlog yung lulutuin ko. Pero alam mo, pumapasok sa akin yung time na sayang naman ito. Kasi para mayroon na rin akong upload, mayroon akong video. Iba-vlog ko muna. Alam niyo po ba kung anong oras ko na kumakain? Minsan 9 o'clock na. Landiyan na sila, Mami. Gutom na kami. Ako po talagang pinitit ko talagang ma-videoan yung niluluto kong pagkain para ma-i-upload ko lang sa YouTube. Kung noon pa po ako nag-concentrate sa pang-YouTube, inasikaso ko po yung WhatsApp ko, yung subscriber naman okay na, yung WhatsApp ko lang ulam. Kung noon ko pa po inasikaso, sana po matagal na rin po ako monetize. Kasi lang, hindi ko po siya, wala lang. Dati kasi upload lang, bahala na. Siyempre, hindi pa naman tayo kilala. Hindi naman tayo kailangan magpa-easy-easy. Siguro kung sikat tayo, artista tayo, isang upload na natin, oy, si ano yan? Tingnan natin, panoorin natin. Monetize na tayo kaagad, hindi naman tayo kilala, diba? Kaya kailangan talaga natin magpakilala sa mga madlang people. Nagpapakilala ko ako sa inyo, Rhodora Ramos, ang inyong lingkod. Please po. Para po ma-monetize na ako, manood kayo ng video ko. Please po, please. So, anong oras na net? So, ito po yung oras. 11:27 na lang. Nag-vlog pa po ako dito. Ano na. So, guys, yun na lang. So guys, okay na po yun. Sana may na-share ako sa inyo yung aking mga review nga. Sabi natin sa Shopee at yung konting story ng buhay ko. Na-share ko sa inyo. Sana guys, huwag niyong kalimutan mag-like. Sinabi ko na ba yun? Ano po guys, huwag niyong kalimutan mag-like. Share. Mag-like, mag-share. Share ba? Comment. Share, comment. At pa rin naman po yung notification bell. Para pag nag-upload po ako, which is naman po kami naman po mga vlogger, pag nag-upload kami, talagang ang intention po namin ay yung meron po kami ma-share sa inyo ng sharing po para sa mga na-experience namin. I-share naman po namin sa inyo yung mga gandang na-experience namin, yung mga gandang nangyari. Lahat po ng vlogger, ganun po kami. Ganun po yung intention namin. Kaya nga po, kapag niring nyo yung notification bell, ma-update kayo sa lahat ng mga vlogger. So guys, I'm back again. Ang i-review po natin ngayon ay, yung nabili kong, ulahan niyo po kung ano to. Ito po ay
binili sa akin ni Mr. Nag-sale po ito nung binili ko. Dati po siyang 4,000. Tapos po, ngayon po, 2,000 ko na lang siyang nabili. Which is 50%. So, ayan po siya, oh, Prestigio. So, papakita ko po sa inyo, ha. Ginagamit po ito para sa self-vlog. Ito nga po yung tinatawag na gimbal. Ito po, yan. Tatayo ko po siya. Minsan po ginagamit ko ito sa pagbablog ng food. Kasi nga po, ang content natin ang content ko po ay food. So, nagagamit ko po siya sa mga iba't ibang tricks ng pag-video. Pag nasa mood ako. Pag halimbawa, hindi ako nagmamadali, nasa mood ako, gusto ko ng mga design, yung mga tricks po, yung mga effects, ito po yung ginagamit ko. Pero mas nasatisfied po ako sa kanya nung ginamit ko siya nung Holy Week po, kasi nagbisita iglesia kami. Yearly namin ginagawa yun, yung parang pinakapanata. So, itong year na to, meron na akong daladalang gimbal. Kasi nung last year, cellphone na, ganyan-ganyan lang. Sobra po akong nasatisfied sa kanya. Kasi, nilagay ko po sa cellphone, dito ko siya nilalagay sa cellphone. Yan. Bubuka mo siya ng ganyan. Tapos, pag nilagay mo sa cellphone, nandiyan na sa cellphone, nakalagay na po, no? Ang gagawin mo, isa-side mo siyang ganito. Yan. Isa-side mo siyang ganyan. Pag nilagay mo sa cellphone, kailangan balance. Balance po yung cellphone. Hindi po siya nakaganyan, nakaganito. Kasi pag po hindi balance yung cellphone, hindi po siya diretso, hindi po siya mabubuhay. Hindi mo siya ma-open, hindi mo siya ma-turn on. Kasi ito yung pinaka-switch niya, yung kulay pula. Yan po, nakikita niyo po ba? Yan. Hindi niyo po talaga siya mabubuhay. Kailangan balance po siya. Paano po siya i-balance? Siyempre, dapat ang cellphone nyo, nilagay nyo dito. Hindi po, meron po kasi siyang control dito. Ito siya, oh. Dito mo ilalagay sa cellphone. Dito mo siya ilalagay sa cellphone. So, papasok sa cellphone doon. Tapos gaganyan sa cellphone. Siyempre, hanggang dito yan. Pag binitawan mo yan, nandito na po sa cellphone nakalagay na. At hindi siya balance, hindi siya ma-open dito. So, paano natin i-balance? I-balance po natin siya, gamit po ito. Ito po ay pipilitin natin, ito, katulad dito, iikot natin yan. Kasi ito yung pinakamakina. Iikot natin dito, then, hihilahin natin, yan. Pansin niyo po, yan o. Yan o, yan po yung inikot ko, tapos inila ko, tapos babalik ko po siya, no, yan. Tapos ilalak siya doon, yan. Binalik ko na po siya. Pero pag nandiyan si cellphone, ang gagawin natin, pag nandiyan si cellphone, para mabalance natin, iikot natin ito. Yan ba? Yan, iikot natin doon, sa kaliwa, then ihilahin natin doon. Yan, para mabalance si cellphone. Para pong i-estimate natin, tatansyain natin, kahit sa pagluluto, kailangan natin tansya-tansya. Yan, tapos babalik natin uli. Babalik ko na po siya, ha. Tapos pwede ka rin mag-vlog ng nakaganyan lang siya. Kasi ang kagandahan niya, maganda po siya, talagang nagandaan ako sa kanya. Kasi kahit sa kalayo-layuan po ng mataas na lugar, kuwang-kuwa niya ko. Kahit nandito ako, siguro mga hanggang doon, hindi ko kung ilang kilometer ang pwede niyang makunan. Kuwang-kuwa ko. At tsaka pag binablog mo siya, diba, self-vlog na ganyan ka, ang kagandahan niya, hindi malikot ang camera. Yun po yung purpose talaga. Yung purpose ko talaga sa pagbili ng gimbal, yung hindi malikot ang camera. Pansinin nyo pag kamay lang, di ba, malikot talaga. Pero pag nakagimbal, kahit naawak nyo siya, tas awak nyo siya at binablog nyo ganyan, yan, yung pagkain or sa sarili nyo,
talaga yung camera is steady lang po siya. Yun po yung mga benefits na nakukuha ko dito. Tapos ito po yung pinaka-switch niya. Ito yung on and off niya. Tapos ito po yung control niya. Kung gusto mong tumaas si cellphone, pataas ng ganyan, baba. Kung gusto mong tumaas, ano siya gano'n. Kung gusto mong ibaba, sayang po, no? Kasi yung cellphone ko po gamit ko, kaya hindi ko po siya mapakita ng mas maganda sa inyo. Dapat mas maganda siguro kung may cellphone. Yan. Ito po yung control niya. Kung gusto niyo pong pataas, kung gusto niyo bumaba, gumaganyan lang po sa cellphone dyan. So, minsan po kapag halimbawa, nagmamadali ako at ayaw ko ng maraming pag-ring-light kasi naksak mo doon bubuhay ng ilaw. Pag halimbawa, makikita ko naman kung maliwanag, gigimbal ko na lang po yan. Pero ang ganda rin po ng effects niya. Pero napansin ko naman po sa pagluluto, pag-content nyo, sa napansin ko po sa pagluluto pala, hindi maganda yung malikot ang camera, yung madaming tricks. Kasi ang concern natin yung pagkain, kung paano niya ginawang pagkasunod-sunod, yung proseso ng pagkasunod-sunod. Lalo na pag hindi ka marunong magluto. Kasi pag marunong kang magluto, kumbaga ano na yun, understood na sa atin yung marunong magluto. Talagang yung marunong magluto, yung parang understood na kasi ilig nga po natin. Pero sa hindi talaga marunong at mag-aaral ka, pag marami kang tricks sa content, sa vlog mo, yung mga comment, pagkuha mo ng camera, parang hindi ka focus. Kasi hindi pala maganda yun. Sa napansin ko po, hindi ako nagaganda. Mas gusto ko yung kahit na steady lang yung camera, ang maganda yung makikita ko yung pagkasunod-sunod kung paano ginawa. Yun po yung napag-aralan ko. Kasi po ako mahilig ako, sa totoo lang, mahilig akong manood ng food vlogging nung hindi pa po ako nagpa-vlog. Pero nung nag-vlog na po ako, ang pinanonood ko na lang po yung sarili ko. Siyempre, promise ko. Totoo po yun. Kaya sabi ng asawa ko, yun naman channel yan. Hindi naman mawawala yun. Matulog ka ng gabi na. Kasi bago ako matulog, panonood ko. Tapos pag wala akong ginagawa, pinanonood ko talaga. Yan. Yan po. Ito po ay sale siya. Dati po 4,000. Sa Prestige po, pwede nyo na mag-search yan kung halimbawa gusto nyo sa Shopee or kung sa Lazada. Marami naman po ngayon ang naglalabas ng gimbal. Kaso man lang po ito, syempre may tatak po yan. Pag nakilala po itong brand ba ito, pag ganito. Yan po, nag-50% siya. Tsaka para sa ating kahalaman, ang gimbal po pala, meron pang mas mahal, may 7,000, basta may pataas ng pataas siya. Depende po sa effects na nagagawa niya. Yun po yung akin. Sa akin lang naman, okay lang po sa akin. Satisfied na po ako dito. Pag halimbawa may mga occasion, pwede namin siyang gamitin. Yun po ang kagandaan. So ito po ay bibigyan ko po ng score ng 99.9. Sobra pong okay po siya. Mag-try po kayo sa Prestige. Baka po mag-save. Okay na okay po siya. So guys, sana po may nag-share ako sa inyo. Don't forget to like, comment, pa rin naman po yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na video ko. And of course po, subscribe to my YouTube channel po. Goodbye po and God bless you! Nalobat po ako guys. Nagpapaalam ako tapos bigla po akong nalobat. Ay naku, kahit kailan yung buhay ko laging komplikado. Lagi akong may So guys, sana may nag-share po ako sa inyo. Di ba kasabi ko sa inyo, pa-ring po yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na video ko. At of course po, huwag niyong kalimutan. At please po, napaka-importante po ng pa-comment na rin po. Kasi po para makatotohanan ng ating video. Kasi nga po, kung pinapanood nyo, syempre po, pag pinapanood natin si video at meron tayong napapansin, magko-comment tayo, yun po yung parang talaga pong parang makatotohanan sa ating natin lahat. Kasi syempre, nanonood kayo. So yung mga
mag-subscribe po sa YouTube channel ko. So, sa mga manonood po ng video ko, maraming